Magmaya kita, kay ang adlaw sa Ginoo aniya na. Maglipay, taliwala sa pagsulay. Langit ng panalangin ang kuna ni ining adlaw. Mainit nung pagpanimbaya kaninyo, igadalit na. Manang kangit-ngit na gatapon sa walay siguro nga kagabrion. Ang Diyos na nuktukog naghandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasudlo. Manimbaya sa usag-usag, Paningaya sa imong pagmata, ang biglisyo sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. ang timbaya sa yun nga himuon. Ang timbaya yano lang Yan ang mapapaho sa kabilihon. Ipakita Diyos nung pahiyon. Upat sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang biglisiw sa kabutagon, unang timbaya kanimo isuon. Panimbaya sa usag-usag, Panimbaya sa imong pagmata, ang biglisiw sa kabutagon, unang timbaya kanimo. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang biglisiw sa kabutagon, unang timbaya kanimo igsuon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang biglisiw sa kabutagon, unang timbaya. unang timbaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag o malipayong Sabado. Good morning. Good morning, everyone. Good morning. Binabati ko rin po na isang napakagandang umaga yung mga suking viewers natin sa Luzon, lalo na po sa Pangasinan, Baguio, at sa Cavite. Ang mga taga Silang, meron po kaming napakalaking sorpresa sa inyo, lalo na po sa SSD Silang, Cavite. Meron po kaming sorpresa, dapat abangan niyo po ito mamaya. Ang mga suking viewers po natin sa Mindoro din, good morning and happy Sabbath sa inyo lahat. Sa Lusamar, Leyte, sa Central Philippine Union Conference sa Cebu, good morning and happy Sabbath din po sa inyo. And of course, sa among viewers diha sa western part of Mindanao, diha sa among suking televiewers, good morning diha kaninyo diha sa Dipolog, Oroqueta City, Osami City, Tangub City, Pagadian City, Jimenez, diha sa ubang dapit nga mabot sa among signal, good morning diha kaninyong tanan. Maayong buntag sa atong mga kapaglaom din ha sa Davao Regions o ingon man sa atong mga kapaglaom diha sa General Santos City, Surigao, Butuan, Misamis Oriental, Bukidnon Provinces, Iligan City, and Misamis Oriental, Cagayan de Oro. Good morning. Diyan na kay mga greetings or na mga places ngayon mo i-greet Go, this Jen. morning. May buntag didira sa Valencia, Bukidnon. Akong mamagpapanaminaw karon
ug ako mga igsuon si Jordan, si Israel ug si Bless ug ako pong gigreet ang mga campers karon sa dito sa Pasil, Kaswagan. Pasil, Kaaswagan. Okay, si Genesis ang napuli kang awing. For the meantime, wala sa kayawing. Busy kayo. Grabe daw kadagan yung trabaho Yes, dito. because Awing is the president of NCMC Yes. LYS Exicom and busy siya sa pag-facilitate sa last Activities dito. day sa atong camping. Yes. Kumusta Thank you so much, atong Jen. camping dito, Jen? Medyo kuan kay siya. Lingaw. Lingaw. jud kaayo. So dili jud mag-miss gini mo ang half sa imong life kog di kadto dito. I was there nice. yesterday and I saw the youth enjoying all the activities they had. Lagi. Nag-enjoy ba pud ka? Ay enjoy kayo. Well, talking about enjoyment, Anyway. mga enjoyment this morning. This Yes. is not, I'm sure dili kayo siya enjoyment, no? Pero this is a delightful news tungod kay ang Hope Channel has chosen a new leader. In the person of Derek Morris, si Pastor Derek Morris karon ang bagong president o leader sa Hope Channel International Incorporated. Sa isayra nato nga si Pastor Derek Morris, una siyang nailhan sa iyang mga programa as a TV host sa program nga gitawag Sabbath School sa Hope Channel. Yes, congratulations. Actually, Yes. atong presidente po sa Philippines, sa Hope Channel Philippines, si Pastor Nelson Paulo. O karon ang Hope Channel International. So 2003 sila to ni Brad Thorpe and Candace Thorpe and then si Pastor Morris karon ani puli sa ilaha. Yeah. Wow, Nakapapicture wow, ko niya. Ni Candace or ni Brad? ni Yeah, Brad Candace and ni Derek naman Morris. sa Texas, Wow. right? Yeah, yes. Yes, naka-interview po Nao kanina. tato dito ganina no. Yes, Lagi, so sa lagi. laing dapit mga kapaglaom dito sa dapit sa Greece, nay usa ka talag sa ministry nga makapahimot pa manundungon mao kini ang Adventist Health usa kani ka bus-based ministry which will be responsible for medical services. This is a project initiated by the Greek Mission of Seventh-day Adventist Church and the ASI Europe. Actually, ang phase 1, they have na phase 2 na sa silang project and the phase 1 was done last year dito sa Greek island of Lesbos. Karon dito na po sa camp of Inofita which will host 2,000 refugees. Then Wow. okay kay maghatag sa medical services. Is this And, connected to ADRA or not? I think not. Uh-huh. Lahi Wala, siya. Lahi po siya nga ministry. Then cute kay naslay bus. Then, it is a full size it has a full size laboratory na aslay x-ray dito. All the Yes. departments nga maka-cater yun sa needs dito sa refugees. They call this ministry Adventist Health. Yeah, Hopefully, Adventist Health. maabot din sa Pilipinas, no? Nga mag-bus sila. Actually, taas kayo ng bus. Ang phase bus taas 2 pa kayo. man sila. Wata ka ba lumabot? Like phase 5, phase 6. Mabot siya dito sa Pilipinas. Nakatason silang bus, marag isa og tunga ka bus ato. So kompleto gina siya guan. Yes, I think so. Oo, Taas facilities. good kayo lang bus good. Oo, dako ilang basket kaya na very unique Hopefully ministry. makakita ko na kay kuan. Dako nga cute. Daan na tayo mga panginuklog this Anyway, morning. basaw na itong panginuklog mga kapalawon. Here we go. Immature people always want to win arguments, even at the cost of relationship. Mature people understand that it's always better to lose an argument and win a relationship. Immature people daw. So, di ko makikaway sa akong husband ani or di self-explanatory ko naman. immature. Makikaway ta kay para mudaog ta sa Para like, argumento. Pero ego. wata na sayod nga ang atong relasyon ba ni nanay liki ba inainay tag distance sa usa ka tawo. So, dapat yun, dili yun na makig-argue just to win. Yes, it's so very important nga at ipalabaw dyan na to ang relationship sa isang katawa kaysa sa to ang kaugalingon. Kung naka i-point out nga something nga gusto nimo nga ma-emphasize, do it nga dili argumentative way. Yeah. So, i-emphasize So, siya. dili dapat gyud It should be a healthy discussion. Di gyud ma-hurt dapat ang imuhang sultian. Aha. May mga panahon nga masakitan gyud sila because like they said, truth hurts. Pero kinalan sa gentle nga pamaagi. Ay panila Dili ka lang ng personal or insultuhon. suabe. Suabe. Okay. Ikaw na mamili sa mga pulong nga imong isulti ug ihatag kaniya. Dapat Okay. mo siya gitawag nga therapeutic communication. Yes. I like I-apply that, gini mo na siya. Jen. Ano, Na-apply yung pagka-nurse. Okay. Yes, so Yes. Diyan, naka-istorya ka lon. Nung nakay mga dapat ihatag sa atong mga kapaglaom nga inspiration. kauban ninyo mga kapaglaom, nindot kaayo. Mahimong parte sa ato ang programang Panimbaya sa Kumbuntagon. So again, join us today with another delightful episode as we celebrate another glorious Saturday.
Diri sa Panimbayan sa Kabuntagon, amo pong gikalipay ang paghatod kaninyo sa mga success stories. Hermes Solete, I guess kaila mo si iya, siya ang founder sa atong 1,000 missionary singers, Friends for Life. Unya atong tanawon, atong hisgutan ang success story ni Hermes Solete. Mga kabatanunan, kumusta ang imong pagka-produktibo? Naigahin ba ang imong oras pagpanday sa imong kaugmaon o kinabuhi? Makatarunganon ba ang imong mga desisyon nga gihimo or himoon? Unya sa Good Morning Pastor, kaubani kami tungod kay pagatambagan kita sa usa ka direktor gikan pa sa Luzon ug atong hulman ang iyang kaalam. Yes, sa laing bahin, dear viewers, we would like to thank you for visiting us, for keeping in touch with us, for sharing our videos, for circulating delightful greetings, and for the meantime makapaglaom, palihog, keep in touch with us. Keep sharing or visiting our Panimbaya page. Makita ninyo, yun na type i-type lang ang I-type lang ang Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, i-type lang ang Panimbaya sa Kabuntagon. Sa Facebook page. Yes, and also, for the meantime, makapaglaom, atong paminawo na atong kapaglaom nga nahimong winner sa Bible Trivia Win for a Friend. Hello mga kapaglaom, unsa ba imong bation kung usa ka panalangin nga wala nimo damha maabot karong adlaw? Ani at karon sa Malasag, Barangay Kugman, Cagayan de Oro City. Lugar nga ginambisdahan tungod sa inviting nga view ug lugar kung diin lumulupyo ang usa ka pamilya nga malipayon. Atong duawon ang pamilya Labahan kauban sa Bible Tree of Winner nga si Amir Yakapin. May buntag sa tanan, niya mi karon dinhi giog pasalamat sa inyong nahimo dinhi nga ginini nga programa sa Hope Channel labaw sa tanan sa kinini ang Panimbaya sa Kabuntagon. Pasalamat ko muna nga sa ani lagi nga imong ihatag sa imong mga amigo. Ako napili na ako mga bayaw. Ako gid akong pasalamat ana. Napasalamat ko sa akong bayaw nga kami ginapilian in taon sa iyang grasya nga nadawat niya naghatag in taon sa amo kay kami in taon kalisod kay o magkoy trabaho karon nasakit ko muna nga nagpasalamat ko sa Hope Channel mura na akong kasulti in taon ingon sa atong kahitas abot kita sa among grasya in taon gikan sa akong bayaw. Daghang salamat sa Hope Channel Panimbaya sa Kabuntagon. Samtang may panahon pa
Hidden voices are not hidden anymore. They are out and they are delightfully so. Thank you so much, Hidden Voices, for coming to Panibaya sa Kabuntagon. Daghang salamat. I would like to welcome Mr. Danny Aclao, leader sa grupo. Mr. Danny Aclo. Please hold your mic. Mr. Danny, thank you so much for bringing your group. Sir Danny, ang grupo ba Hidden Voices dugay na na-establish na form? 14 months. 14 months, so 1 year and 2 months. Okay, oy, bago-bago pa ang grupo, no? So, sa mga plano sa grupo? Ang plano sa grupo nga magapadayon pupunta ang amo ang mga outing. Yes. Daghan mig outing na nahitabo. Then salamat sad sa among gioutingan nga ila kaming gidawat sa kinasing-kasing gayon. So, kay panlalo man nyo nga mo outing, so dawat po ng mga appointment siguro. Gusto mo? So, I'm sure natin yung mga kagalaan karon, atong mga kaigsunan viewers, kung gusto mo nga mo invite sa Hidden Voices, please contact Panibaya sa Kabuntagon. Ihatag na mo ang ilang numero and then you guys can talk. Okay ba na? Okay, daghang salamat kayo. Napa kay Panibayon, kuya? I-greet. Ako i-greet sa Central Church si Lolito Uba ug sa iyang pamilya, Tagarda ug Kagatan family, Kaskiho, Aguilar family, Salban family, o ang Vanguard family, o sa US, Pat Bascon and family, Miriam Sumagang and family, o sa akong duha kids, Jatsin and Kimwell. Salamat sa inyong tanaw diri sa Panibaya o happy Sabat kanyong tanan. Again, daghang salamat, Mr. Danny Aclo, Hidden Voices. You will be singing 2 more songs for us, for our viewers. Talaing bahin mga kapaglaom, dunggo na po nato ang mga tips ug points para mas maampingan nato atong panglawas ug pangkinabuhi. Mudugay dining yuta kauban ang atong paboritong dietitian and nutritionist. All this time with Miss Layla on Health Bits. Hi everyone, let's listen to Health Bits. Guso and lato are forms of sea vegetables that grow in the sea. They are described as marine algae. These sea vegetables are tiny plants that constitute sea vegetation and grow along the seashores. Guso may be colored green, brown, or red, but mostly color green. Seaweeds are rich in iodine, a mineral essential to proper thyroid function, and it is considered to prevent iodine deficiency disease or goiter. Sea vegetables provide you with the following health benefits. They will make your bones and teeth healthy and strong immune system, and healthy heart because of the high level of iodine, calcium, iron, and phosphorus, manganese, fluoride, and zinc. The substantial amount of vitamins A, B, C, D, E, riboflavin, niacin, and folic acid will enhance the body processes such as metabolism of carbohydrates, protein, and fats. Thus, it will control blood glucose and prevent weight gain. The protein and the amino acids present in sea vegetables will help build and repair tissues. And according to study, sea vegetables can be used to treat swelling, lumps, cancer, chronic cough, and edema. Most important, sea vegetables prevent iodine deficiency disease or goiter. Those with goiter include sea vegetables in your diet. Sea vegetables are available in the market, fresh and dried. And fresh sea vegetables can be found in the market in the fish section, while the dried vegetables can be found in the grocery stores. They are best for salads, soups, and wrapping rice dishes. This is Miss Laila reminding you, he who takes medicine and neglects to diet wastes time and money. Be healthy. It's a wise choice. Hope Channel would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. He was branded as an inspirational singer and the founder of the very famous Friends for Life singing group. Let's welcome on Panibaya sa Kabuntagon's Top Secrets, Hermie Soletti. Good morning, Sir Hermie. Magandang umaga po.
Can you greet our viewers with your very nice voice through singing? Magandang umaga! Wow! Can I have that one? Hindi ko pwede mag-sing. Sir Hermie, ano po, saan ka po dinala ng talento niyo sa pag-awit? Actually, ako ay born Seventh-day Adventist. I grew up inside the church. And in fact, lagi akong AY leader. So dumating ang time na orientation ko is talagang church. Doon ako nasanay umawit sa loob ng church. Pero Were you then, nang tinuruan ka mag-sing? 5 years old. At maalala ko hanggang teenager. Pero time came na nagkaroon ako ng girlfriend na hindi Adventist, singer din sa hotel. She influenced me So, na what age kayo nag-sing sa hotel? actually in different nightclubs in Manila and at the age of 19. 19 years old. Opo. Nag-aral ka pa noon? I stopped that time and every night nagkaroon ako na iba-ibang schedule sa Mga iba-ibang gig. sing-along bar sa Manila. But yet, aalala ko palagi yung reminder ng parents ko na when you have the talent, you must use it for God's cause. So, Pwede ba nating mabisitahan uli yung experience mo doon sa mga nightclubs? when you're young and you have the talent, marami talagang offers, maraming friends, a lot of opportunities. Pero it was also the height of parang great temptation sa labas, ano. Pero inisip ko rin, hindi yun ang orientation para sa akin eh. So at that young age also, I decided to stop and bring back my talent to the Lord. Is it not satisfying or is it not a happy one? Well, at first it is kasi the spotlights are on you. Tapos kung ambition mo talaga yon, nandun ka and you feel wanted. Maraming taong gusto makipag-usap sa'yo. Nag-cheer sa'yo. Parang celebrity type. Pero when the lights are off and you're alone, parang naiisip mo na ang Panginoon na hindi natutuwa dahil we should be the one telling people not to drink beer. Pero nandun ako sa lugar na umiinom sila ng beer para inaawitan ko para makarami ng inom. So it's against my personal conviction as an Adventist. So do you feel na guilty ka because of the foundation that your parents have given you? But at first yung guilt na yun lagi kong nine-neglect kasi nga nag-i-enjoy ako. Pero time came na parang sabi ko, what if I die? Hindi natin alam buhay natin. Or kung datnan ako ng Panginoon na nasa loob ako ng club, sayang lang yung na-invest kong pasimba-simba, yung alam mo yung buhay Adventist talaga. After those nights in the nightclubs, saan po kayo napadpad? I decided to sing inspirational music na. You were into a national television competing for singing. Tell us about it. Well, the first one was in a 1 million K Videoke Challenge in GMA 7 during the time of Arnel Ignacio. And I won July 2003. And they had... Did you do your audition? Or? At that time, parang entry lang. Okay. Pero on the championship round, kasi I did not expect that they will have this championship round. For the whole year, every Sunday may winner. So namiri lamang sila ng 7 winners for the whole year to compete for the Battle of the Champions. After that, may iba pa bang sinalihan si Hermie? Yes. Wawawi sa ABS-CBN. So inikot mo lahat ng mga channels, ha? Actually, nadala na ako mag-audition kasi alam kong mahirap pumasok. Pero Kasi, di ba ang daming pumipila? ang dami, 230 singing champions at sa gate pa lang sasalain na kung champion ka ba talaga. So you really have to prove may trophy ka, may certificate na ikaw ang winner. And the hard thing is, ikaw yung Did kakanta. you go through that? Yes, I went through that. At kakanta ka So, sa harap ibig sabihin, ng mga tao. you were a champion then sa iba't ibang mga contest? Sa school. Sa Actually, school. hindi ako mahilig masyado sumali ng singing contest. So, nanalo lang ako sa school. Okay. So, tinanggap nila yung school winning mo? yung medal ko na inamag na yung strap, yung bilog na lang yung natira at saka yung certification. So, yun ang dala ko. Everybody is magaling na talaga. So, labanan na ito ng
focus at the same time lakas ng loob. Wow. So ang sikreto ko lang is prayer, confidence with God. Yun ang ano ko. Marami sa atin ang kadalasan is may talent talaga sa pagkanta. Pero ang naging hadlang is yung bang mga Saturday schedules. Paano mo nagawa yun? Well, ako talaga, I'm aware before pa mag-audition na malaki ang risk na merong Saturday. Especially pag mga weekly finals, grand finals, Sabado yan usually. Pero naka-mindset na yan. Pag may Saturday ang laban, definitely it's no for me. So, hindi ako nagkakaroon ng hardship sa ganon. Kasi alam ko na it's for the Lord. So, no big deal para sa akin. Ano po yung pinaka-content or yung pinaka never mo na malimutan na experience or moment mo dun sa mga winning period mo? Well, yung sa Wawawi, out of 230 na nag-audition ng mga champions, pumili ng 6. At yung 6 na naglaro sa TV, hindi na maganda ang naging outcome. Parang pumiyok yung iba, hindi na satisfy yung audition master. So sabi niya, tumawag ulit sa akin Friday evening. Sabi niya, Hermie, kailangan ko ng another 6. So you have to report again tomorrow, Saturday at 3 p.m. Ay, Sabbath yun sa atin. So sabi ko, Sir, very tempting, sabi ko. As much as I wanted to, I really love to be in Wawawi, sabi ko. Pero Sabbath is for the Lord, sabi ko. At anong sabi niya? Sabi niya, sayang. Kasi pagkakataon mo na sana. Pero sabi ko naman, Sir, alam mo naman ng mga Adventist, mahigpit kami sa ganon. So sabi niya, wala akong magagawa, Hermie. Talagang bukas ang schedule. And after that conversation, I prayed to God. Sabi ko, Lord, What was your prayer? sabi ko, I really wanted to play in Wawawi. Sabi ko, sana merong mga pagkakataon na hindi papatak sa araw ng Sabbath. Okay. So, After your after prayer, my prayer, hindi ko akalain na just 2 minutes ang lumipas. Nag-ring ulit yung phone sa bahay at sabi niya, yung tumawag, yung audition master. Sabi niya, Hermie, I tried having the audition tomorrow, Saturday. Pero hindi ako pinayagan ng management kasi gagamitin nila yung venue. So I will postpone it on Sunday. Pwede ka ba ng Sunday? Sabi ko, Sir, wala akong problema pag linggo. And I really praised God for the miracle that happened that night. Talagang God answers prayer. there are those young people who are striving so much of their work. Maybe they have talents that just like you, they're ambitious. They want to achieve something in their life. What will be your advice to them? Para sa akin, dumadaan lang tayong lahat dito sa mundong ito. So, alamin mo sa iyong sarili, ano ba ang purpose, ba't binigyan ka ng talent? Para sa akin, it's for the finishing of God's work. So, malapit na dumating ang Panginoon. Wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Kung anong talento meron tayo, gamitin natin ito sa gawain ng Panginoon. You are the founder of Friends for Life. I'm sure madami kang friends. You can greet them now. Okay, buong Pilipinas na aming nadalaw, ganun din sa Hong Kong, Macau. Bumabati ang mga kaibigan nyo, Friends for Life. At kung na-miss nyo na kami, pwede nyo kaming imbitahan. 0919-629-2817 yung aking number. Or sa Facebook, Singing Ministers ang aming common Facebook. So just invite us sa inyong mga crusade, sa inyong church. And please continue to pray for this group na patuloy kaming good health at safe kami palagi sa aming mga biyahe. Thank you so much, Sir Hermie. God bless you.
Gihigugma ko si Kristo, dahil siya ang manluluwas ko. Gihigugma ko si Kristo, dahil siya ang manluluwas ko. Gihigugma ko si Kristo, dahil siya ang manluluwas ko. Gihigugma ko si Kristo, dahil siya ang manluluwas ko. Dahil siya ang manluluwas ko. Dahil siya ang manluluwas ko. Gihigugma ko si Kristo. Hope Channel would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Maayong buntag mga kapaglaom. Anihan na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Public Market, Kugon, Cagayan de Oro City. Karon ini nga adlaw mga kapaglaom, ato pangutanon ang atong mga kapaglaom dinhi sa Public Market sa Kugon. Sa diha nga namatay si Jesus, unsa siyang adlaw na banhaw. Namatay siya. Nabawa natong unsa tong adlaw siya namatay karon. Unsa na pong adlaw siya nabanhaw sa diha nga gikan siya namatay. Tara, mangutana na ta sa atong mga kapaglaom. Sa diha nga si Jesus gilansang siya sa cross, namatay siya, namang gitoy adlaw nga namatay siya. Karon nabanhaw siya sa buntag sayo. Unsa tong adlaw siya nabanhaw? Unsa nga adlaw na panaw? Si Jesus gikan siya namatay. Dili ko wala ko kuan sa migo. Wala ka kabalo kung unsa nga adlaw? Domingo. Ha? Domingo. Sabado. Sabado. Kaadlawon man siguro. Sabado nga adlaw. Okay. Sunday. Ay. Sunday. Sa diha nga si Jesus gilansang sa cross, namatay siya, naay adlaw nga nabanhaw siya sayo sa kabuntagon. Unsa tong adlaw siya nabanhaw? Kuan kadang Sunday. Domingo. Hallelujah sa Domingo. Oh, Friday. Friday. Sa Bible, sa diha nga si Jesus gilansang sa cross. Natoy adlaw nga namatay siya. Unsa tong adlaw siya nabanhaw? Buntag to sayo. Unsa tong adlaw? Hindi ko kabuluan. Sige, okay ma'am. Sige, thank you. Wala kay kabaloy. Oh, ikaw. Biyernes. Ikaw? Biyernes. Oh, ikaw. Atong adlaw nga nabanhaw si Jesus. Unsa tong adlaw? Sayo sa buntag. Ikaw. Wala na naman na dumduman. Saturday. Oh, ikaw. Wala na. Ay, sa March. Dili, unsa tong adlaw siya nabanhaw? Buntag ganito sayo. 3 a.m. Oh, unsa tong adlaw? Wala kayo idea. Oh, ikaw. Wala po. Sa Easter Sunday. Sunday.
Sa diha nga si Jesus gilansang siya sa cross, namatay siya, nabanhaw siya. Unsa tong adlaw siya nabanhaw? Kuan sa 15 days? Oo, sa adlaw to. Unsa tong adlaw? No, sa kuan sa Easter Sunday. Ikaw. Oh, Easter Sunday. Oh, gani. Mga kapaglaom, ato na sa nasayran ang tubag sa ato mga kaigsunag kapaglaom dinhi sa Kugon Public Market. Sa diha nga unsang adlaw na banhaw si Jesus, sa diha nga gikan siya namatay, buntag sayo, adlaw kato nga Domingo. Tuni ang balaan ng kasulatan mga kapaglaom. Makita ka na siya sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 1 ngadto sa 12. Ato masayran diha kung unsang adlaw na banhaw si Jesus. Gikan dinhi sa Public Market, Cagayan de Oro City. Awing indino alang sa Bible Beats Hope Channel. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. Confused on how to be productive during long vacations? Well, that question must really be hard-hitting. Now that it has begun, young people can easily get bored and do activities which seem to be of no value. Productivity is a big business. After all, who wouldn't appreciate someone who does things faster and better at work, play, or study? In France, young people spend their vacation by having fun and spending time with their family and friends. Unlike in Pakistan and China, most students spend their vacation by studying. Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the gold image which I have set up? Shadrach, Meshach, and Abednego were only a few of the young people mentioned in the Bible who have acquired so much skills and have great contributions back in their time. Despite of being juvenile, they have greatly influenced the city of Babylon. How should we relate it to this generation of young ones? To be successful as adults, all youth will be required to demonstrate self-sufficiency and initiative, which includes making the right decisions that leads to success. How can youth be productive during these modern times? What are the killers of productivity? Let us enliven ourselves in arresting productivity and suppressing immobility with Pastor Joby Yabot here in Good Morning Pastor. Thank you for tuning in. With us this morning is the Southern Asia Pacific Division Director, Pastor Joby Yabot. Thank you for joining us, Pastor. Youth Director. Thank you, Pastor. Okay, Southern Asia Pacific Division Youth Director. Apo. So, kumusta po yung mga youth natin, entire SSD? Okay naman sila. Aha. Masaya. Very challenging. Pero ang nakikita ko sa kanila is they're really doing their work as a youth, especially in finishing God's work. So, madami talaga activities pag nasa youth department po, no? Yes, especially ngayong summer, talagang kaya ang kulay ko tinyaw may team na. Diba? Marami kasing free time yung mga youth natin pag summer. Yes, talking about summer, Pastor, how can youth be productive still in these modern times? And knowing na summer ngayon, how can they make use of their time? Yeah, ito ay kailangan siguro i-address talaga natin kasi especially yung mga young people, especially during summer, di ba, we want them to be productive. Yes. Much that we want them to be productive, pero ang nagiging problema nila minsan, hindi nila alam kung paano nila gagawin yon. Yes. Kaya para sa akin, as their leader, siguro ang the best na pwedeng
gawin nila ay gamitin nila yung skills nila, yung Skills. God-given talent nila, Talents. especially para sa Panginoon, para ito ay ma-share nila sa gospel. Kasi yun na yun eh. Kailangan na lang nila ng guidance at saka ways para ma-unleash yung mga skills at talents nila. At saka ma-identify kung ano yung skills nila. Yes. Pastor, let's visit the Bible. Allow me. Kasi si Daniel, his friends, and I'm sure yung mga ibang characters na na-mention ng Bible, dati ay dumaan din sila ng pagiging young, pagiging youth. So, I would like to ask you how they acquired their skills. Paano nila natutunan yung mga skills po nila? I think si Daniel, sigurado ako si Daniel kaya nagtagumpay siya and his friends kasi prayerful life nila, yung kanilang connection sa God. Yes. Very strong yon. Yun yung nag-connect sa kanila. Kaya ano man yung challenges sa buhay nila, they won, right? Nagwagi sila. And then yung friendship nila, yung kanilang friendship among the three, among their groups, Very tight. very tight. Kaya ako naniniwala na ang youth natin ngayon dapat hindi lang siya nag-iisa. So dapat Talaga. connected siya. Talaga. Connected ka sa taas, connected ka rin sa iyong mga friends. I like that. Parang Vertically, horizontally. relationship. Yes, Kailangan establish mo talaga yung relationship Yes. to make you succeed. Kasi minsan yung mga friends mo yung nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob. Tama. Ang nakukuha ko sa ating episode ngayon, it's all about establishing relationship mula sa reflections natin kanina, Yes. sa camping. Connected yun. Connected Yes. lahat. Okay. What are the killers of productivity, Pastor? Meron bang killers na tinatawag natin? Of course, meron. Meron kasi mga kabataan ngayon, yung kanilang palagay, wala na silang part sa mission ng church kasi may Talaga? pastor na, Opo. may mga elders na, may So mga parang, leaders na. sa inyo na lahat yan. Kayo naman ang... Kayo na bahala. Yeah. Dito May na lang ako, duty manood niyan. na lang ako ng TV, mga ganun, bahala na kayo. Something like that. Okay. Yeah. How did you cater ba, Pastor, yung mga 13, 14, 15 years old bilang youth director, no? How will... Sama na nga dyan yung 12 yes. How are you able to tell them or to inject to them na may mga duties kayo? Yeah, I think ang pinakamaganda doon ay yung sabihin mo sa kanila na ang Panginoon ay mahal sila at meron silang mga plano, may planong Panginoon para sa kanila. And I think one of the, siguro, ito, natutuwa ko dito sa inyo, ginagawa nyo, no? thank you. Itong pathfinding camp rin na to. Yes. I think this is the basic. Kaya gusto namin bumalik ulit tayo dun sa church-based pathfinding. Kasi ito yung nakikita namin makakatulong sa Basic ating mga basic training. Kasi yung memories nila kapag sila'y bata pa, it will linger to eh. Nananatili Di ba? yun. Nananatili ito. Kaya kahit sila'y lumaki na, tumanda na, mag-asawa na, babalik pa rin yung memories na sila ay minsan naging kabataan. And leading would become a part of their lifestyle. Yes. Ako, Pastor, yung killer ng productivity ko, yung yung pagka-laziness at saka yung lack of confidence. Anyway, let's talk about Jesus. Are the youth of today setting Jesus an example? Very challenging yan ngayon, di ba? Lalo na yung technology ngayon, di ba? Talaga. Sobra. Social media. Social media, di ba? Diba? Pero hindi reason yun siguro para sabihin natin hindi natin i-reflect si Jesus sa ating life. Sure. I think we have a program such as this Compassion Day, right? And we would like to have that compassion in a way na hindi lang siya event, kundi maging lifestyle siya. Kung sabihin, kung ano yung ginawa ni Jesus, yung any act of kindness na pwede mong gawin sa everyday life mo, emulate mo siya, maging lifestyle ng ating mga young people para ito ay ma-share natin. So maging totoong Kristiyano. Yeah, hindi lang event kasi minsan event-oriented lang tayo. Kapag may event, doon lang tayo mabait, doon lang tayo gumagawa ng mabuti. Pero actually, dapat to download natin doon sa ating Parang local church. day-to-day life mo, Yes. nakagawian mo na yung pagiging Yes. Kristiyano I-integrate talaga. talaga sa buhay. Pastor, is Jesus setting an example also sa Bible kung paano ba kung paano mabuhay ang isang youth or kung paano, how can a youth live ba? Yeah, I think si Jesus nung narito siya sa earth, di ba? Si Jesus nag-live siya as an example, okay? Especially In by what way po? praying. Yeah, and then of course yung ministry niya sa reading the scriptures. Opo. Not only reading the scriptures but also witnessing, right? So nag-study din po pala siya. Yeah, of course. Sa Luke, di ba? Mapapakita yun, nagbasa siya. Oh, so at Nagbabasa least siya. makikita natin, hindi lang siya prayer. Yeah. Nag-study din siya. And then he witnessed also, right? And then also... He go out to the public. Yeah, and then also he showed, right?
yung compassion niya. Talaga? Talagang relationship na nakita Sa mga natin. may sakit, sa mga may kapansanan, sa Yeah. lahat po. So Darrell, ano pala, hindi ka lang puro study, hindi ka lang puro pray. You need to go out. You need to go out. Yes. And practice what you've learned. Yeah, kasi yung witnessing na yun yung isa sa mga malaking weapon para mag-stick yan sa youth na masaya pala yung nagwi-witness sa Panginoon, di ba? Yes, Pastor. Yeah. It's learning by doing. Pastor, yung church po natin, malaki po ang ambag nito sa development ng ating mga youth. So ano po yung mga ways na ginagawa ng church to ensure youth's growth and development? Yeah, I think maganda yan kasi ako naniniwala na malaki ang bahagi ng church para matulungan natin ang ating mga young people. Number one, dapat ang church i-empower niya ang ating mga youth. Right? Empowerment. Kaya yung team nyo sa Campuri, empowering Young leaders. Right? I-empower natin sila. Pa-feel natin sa kanila na they also own the church. Right? Alright. You own nila ang church and then appreciate them, recognize them, you love them. You see? Alam nyo, You give them parts. Yes, and then you support them. Yes. Kapag may AY programs, ano man activity, naroon ang mga You ang push mga them to parents. lead. Yeah. And then, you support mo. Yung makita ka lang ng mga young people na naroon ang mga parents, sumusuporta, masaya na sila. Within their heart, talagang pumapalakpak yan kasi alam nila na naroon ang mga parents I like that. Within your heart mo mapalagpak. Yes. Di lang nila sinasabi yan, pero masaya. Yes. Kasi Talaga. naging kabataan tayo, di ba? Opo. Na naging leader Oo. din ako. Alam ko kapag ano yung It's yung always ginagawa good to ng be youth. appreciated. Yes. How do we ensure, Pastor, na lahat talaga ng mga young people natin ay empowered na? Lagi po, Pastor, kasi meron po tayong ways na ginagawa pero hindi naman natin po sigurado na gusto ng mga Walang- youth. Oo, At- assessment ba? How at do we saka, assess? Yeah, I think yung ating total member involvement, di ba? Yun ang team natin ngayon. Kaya gusto natin ang mga young people may involved. And even sa prophecy, especially Spirit of Prophecy, Ellen G. White mentioned, na that the young people talaga, meron silang pwedeng gawin para mapadali ang gawain ng ating Panginoon, di ba? So, I think pwede nating silang bigyan ng bahagi, especially giving them the right track, especially giving them time and also recognizing their talents para ito ay magawa nila. Okay, Pastor, you have many campers who are waiting for your time later para po ikaw ang magiging speaker nila in a message for them. Yeah, sa lahat ng mga campers, na nandyan ngayon dito sa Cagayan de Oro, gusto kong sabihin sa inyo na mahal kayo ng Panginoon. Remember the text in Ecclesiastes 12:1. Remember thy Creator in thy days of thy youth. Minsan lang kayo dadaan sa pagiging youth. Hindi na babalik ito. Kaya samantalahin nyo, mahalin nyo ang anyong Panginoon. Sinasamantala ko ang pagiging youth ko, kaya forever akong youth. Pastor, daghang salamat. Okay. Maraming salamat po. Welcome, you're welcome. Thank you for Thank you joining so us. much. And we hope to have you again soon. Sana. Visit us again. Yes. Sana po bigyan niyo kami ng time sa itinerary ninyo. Babalik ako sa Hope Channel. Wag niyong biglayin na. We'll give you notice. Okay. Okay, thank you so much, Pastor. Mga kapaglaom, para sa itong mga kabatanunan din ha, you have to live your life productively. Mga kaigalaan mo, balik pa ang Panibaya sa Kamuntagon. Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, he'll be alright.
relationship goals gihapon ang atong pagahisgutan sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am already a married woman with a 1-year-old girl. I used to have an ex-boyfriend whose family is very close to me. Recently, his female younger cousin is texting me. I feel guilty because I still have a connection to him through his family. Should I keep my communication with his family and reply to their messages or totally cut everything between us? I also miss his family. Ay. We'll be may miss. speaking our national language this morning. This morning. Hello, Pastor. Okay. Ito ang sinabi ni Awing, di ba? Ang problema. Oo. Malaking problema. Oo, di ba? Hindi ang problema advice. ang problema, kundi ang pagtagalog ang magiging problema. Oo, ganon. Ito po, kaya wala siya. Hindi naman siguro. Okay, Darrell, what can you say? Or what are your advices? Talagang may clue, may hint dun sa huli no, I miss his family. Yes, I miss. Masasabi ko lang, you're a family now with your husband. May husband mo siya? Yes, she has. Married with your na husband, kasi siya. may anak po kayo, may husband po kayo. Kaya ganito lang po yung masasabi ko. Since na-miss niyo po yung family and I think there's nothing wrong getting in touch with them kasi napamahal ka na din sa kanila at ikaw din, mahal mo din sila. Ang masasabi ko lang, you have to communicate with your husband, talk to him and let him know na wala siyang dapat ikakagalit or ikakaselos sa mga gagawin mong pagte-text at communicate o ikakabahala, sabi nga ni Ma'am Angel, dun sa pamilya ng ex-boyfriend. Talk to him. And if he doesn't like it, then you decide. It reminds me of the song ba na, I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore. Delikado yan eh. Baka ma-remember niyo yung feeling ulit. Oh, wag na lang yung feeling. Klaruhin lang. Klaruhin lang. Okay, Jen. Oo. Jen. Jen, may advice ka ba? Oo. Hindi ko marunong magtagalog. You can just say that in your own Yung sinasabi natin na Lumulugsot na yung mga singot. isang problema Go na ahead, si go ahead, Awing. Jen. Go ahead. Okay, Jen. Para sa ko, Oh, Bisaya ka lang. Para sa ko, i-continue Japon ang communication, no? Ang friendship dili dapat di walaon. Importante jud na sayang jud kay na siya nga no especially sa family sa mga dili dapat siya walaon, dapat i-continue gina siya. Okay, Bing. Pareha sa itong panghinuklog ganina, yung sinasabi natin na we should value our relationship. That yun dapat mong gawin. Value your relationship sa family ng ex-boyfriend mo. At saka, if you have feelings na you feel that this will it will lead to a distracted relationship between your husband and the family, like napaday kay hidden feelings or wala lang nimo subconsciously wala lang nimo nakuan nga napaday jud kay feeling ani nga lalaki nga imong ex-boyfriend kalimti to imo nang ikat muna imo ikat ayaw ang relationship sa imo ang family ex-boyfriend ni mga family. Ma'am Angel, ba kay ex nga connected pa gyapon mo karon? Oh yes, ang family. Ani mo gud siya kanang in a society na we create relationships and it results to networks and this relationship molds us. These relationships mold us. Okay? It somehow influences us. So, sayang naman. Diba? It's not, I don't see a problem if you would continue on. Kasi minsan, yung cousin siguro felt that she's really a family despite the fact that they have already severe relationship with the cousin. But that doesn't mean to say, kasi ganito siya, just because you have severe relationship with your boyfriend doesn't mean to say that you have already severed the relationship with the people who were with you during that relationship. True. Diba? Sayang naman siya. It's just that you have to decide kung ano yung tinitext nyo. Baka naman kasi you are talking na about The the ex-boyfriend. ex. Discussing- Yun, that would be Yeah. a different scenario na siya. Yun niya ang may problema. I mean, yun lang. Diba? Oh, Okay, happy lang life. Pastor Joby, ba't kaya nagigilty itong sender natin? Yeah, I think nasagot na ninyo lahat siguro yung mga... Pero sa akin yung texting kasi malaking issue yan di ba? Kasi texting,
maaari mong itago yan. Napaka-private po. Ma-private yan. Kaya siguro kung ako ang mag-a-advise siguro, kung gusto niyo magpatuloy yung relationship niyo as a friend, gawin niyo as a family, yung a group. Open kayo sa isa't isa. Huwag na yung texting kasi kapag nag-text siya at ang asawa ko ay narito o nag-text na naman si ganito, di ba? Kahit wala yung gustong sabihin pero sa kanya masakit yun di ba? It will cause doubt. Yes. Kaya mas maganda yung huwag ng text. Kung talagang gusto niyo manatili yung friendship, wala namang problema Bahat mag-meet kayo, yung Sabay family kayo. niya, family ko, Oo. cousins niya, cousins ko. Walang problema yon. So that, Open talaga. Open. Oo. Baka ganun siya nagigilty kasi text lang. Ang dami ng relationship na sira ng text. Huwag na lang bigyan ng load para wala. Ang dami ng cellphone na basag. Meron po tayong mga payo galing po sa ating social media friends. Okay. Sabi po nila, from Melanie Tumakin de Montejo, as a married woman, you have to focus your attention to your family. Don't link yourself with your past anymore. Let bygones be bygones. Even if you're close to them, just don't look back. Closeness will lead you into a chaos situation between your own family and his family as well. Sabi naman po din niya, be contented with what you have now as a married woman with your kid. Aha. Para sa atong sender, be open to your husband na connected pa kayo ng family ng ex mo. So, he will understand. Para hindi ka mag-guilty, di ba? Tama. And, of course, tama yung sinasabi ni Pastor na maging open yung relationship ng relationship ninyo sa family ng ex mo. So, be open to your husband and to the public. And, mga kaigalaan, mga kapaglao mo, balikpad ang Panibaya sa Kabuntagon. Alas 7 ng takna sa Kabuntagon, amo ka mong gidapit sa pagpakiguban kanato sa atong 777 prayer. Mapagpalang Ama ng tahanan po ay nasa mga langit. Isang katuwaan po namin na makatiyak kami na kayo'y nakikinig ngayon para sa aming mga kahilingan. Amin pong hinihiling Ama na patuloy namin kayong makasama. Kayo po ang siyang gumabay sa amin. Pagpalain po ninyo ang mga kabataan, ganun din po ang kanilang mga panukala sa buhay. Tulungan po ninyo sila, Ama, na lalo po nilang makilala ang kahalagaan ng kanilang relasyon, una sa inyo at sa kanilang mga kapwa. Alam po namin, Ama, na wala nang ibang pinaka mabuting kaibigan kundi kayo lamang po. Inihiling po namin, Ama, na patuloy niyo kaming gabayan hanggang sa inyong nalalapit na pagparito. Ang banal na Espiritu nawa po ang siyang aming tanggapin ngayon at kami po ay patuloy ninyong gamitin para sa madali ang ikatatapos ng inyong gawain alang-alang sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart's burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and set a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I fake a glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. We are back here on Panimbaya sa Kamuntagon. Akong invite ang atong mga kapaglaam who are watching out there. Unya, bisita ta dito sa Zone 4 Pasel Kauswagan, Cagayan de Oro tungod kay si Pastor Joey Abot ang atong mahimong speaker. Magkita-kita ta dito. Unya, mga kapaglaam. I'm sure Ate Charm na siya news ngayon. Hatag ka na to, Ate Charm? Yes, ala sa atong mga viewers, mga kapanimbaya o kapaglaom, adunay nahitabo nga usa ka jail ministry dito sa General Santos City. Watch this. Del Bitabo Memorial Church in the Southern Mindanao Mission Compound organized the jail ministry way back in February last year. But we started giving Bible study in the male dormitory here in the City Jail of General Santos last June 2015. Purposely, this jail ministry has been organized practically to bring more souls to Jesus.
ibagyod siya kanang baga sa kuan mapil na ko ang Ginoo. So wala ko yung pagduha-duha nga magpabautismo diri. And so far, 20 souls already chose to accept Jesus as their personal Savior. Ako si Roel Ablay. Karon ang akong debate, dako kaayo ang kausaban sa akong kinabuhi nga isip ako nagpabautismo sa Seventh-day Adventist dinhi sa City Chill. Og ako nga nalipay kaayo og dako tungod kay nakabalo ko ang Ginoo wala ko niya gipasagdan ug gibag-o niya ang akong kinabuhi dinhi ni ining religion sa Seventh-day Adventist Church. I'm calling all Seventh-day Adventists with the heart of a missionary to bring Christ in their workplace and to be used for the glory of God. Thank you, Attorney Edsel Lim. Thank you sa itong mga volunteers sa General Santos City. Kuya Bibing Sanes, good morning din na. Carlo Lagra, Dave, and Mahal, congratulations! Yuliwed, atong volunteer dito, no? Congratulations sa imo og sa imong husband. Ingon man kang Ate Bing, sa imong mama, and sa imong daddy. Congratulations sa tanang mga taga General Santos City. And we're waiting also sa news nga ipadala gikan sa Davao. And natin mga greetings, Ma'am Angel. Yes, before ko mag-greet, no, I'm inviting everyone for us to live in harmony. That's Wednesday, 6 to 6:30 p.m. April 22 is Friday, is an Earth Day. So I'm challenging every viewers, what do are we you gonna gonna do give? with, What will you give back to Earth? And let's make Earth Day an everyday affair. My carbon dioxide, I will give it back to Precisely, her. Ma'am Angel, si mga activities. It depends though. It depends sa mga lugar. Some would do a concert, some would do an educational campaign, a forum. Okay. In Harmony is collaborating with the university. We will announce for a forum. The finality of the Okay, forum. Pastor celebration Joby, of that. meron po ba kayong mga greetings? Yeah, of course. Gusto kong batiin ang aking pinakamamahal na asawa na nag-iisa. Di ba? Oh, natatangin. Nanonood siya ngayon. At ako ay natutuwa na makasama sila ang aking family at lahat ng mga nakikinig sa buong Pilipinas at kung saan man. At gusto ko rin i-promote sana kung okay sa inyo. Ha? Okay lang. This coming July 12 to 16, meron tayong 2nd Southern Asia Pacific Division-wide Pathfinder Camporee. Sasama kayo sa Bandung, Indonesia. Yes, Okay. go. 12 to 6. So, sana magkita-kita tayo roon. Opo. Thank you very much. Sana papuntahin nyo talaga po kami. Oo. Yun na yung invitation. Go na tayo. Oh, diba? Live yun, ha? Okay, mga kapaglaw, madula yung sa kadako nga medical mission ang nahitabo sa Bulwa, Cagayan de Oro City. Here's Aubrey for the news. Usa ka outreach program ang gipahigayon diri sa Bulwa Seventh-day Adventist Church aron sa paghatag og mga serbisyong medikal alang sa mga lumulupyo diri sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Unsa man ang mga objectives ani nga programa inyo ipahigayon karon diri sa Bulwa, Pastor? Ang objective namo nining programa sa medical outreach program mao ang pagtabang sa mahimpalawa sa tao pinagi sa ilang mga ngipon, muna gitawag nga dental, sa mata, sa paghatag og libreng antipara, o niya sa mga bata, mao ang paghatag og operasyon tuli. Dayon, ang ikaupat nga mo'y gitawag nga general, mao ang consultation. So nining upat ka mga bahin, nagikinahanglan sa kinabuhi sa tao, mao ni ang sentro o objective namo nga maigo aron sa ngana matabangan sila. After that, ang katapusan, ugma sa gabi musugod ang among wali nga mahitungod sa espirituhanon nga gikinahanglan sa tao.
Usa ni siya kabuwan nga preparasyon no kining outreach program nga medical outreach nga gihimo dinhi sa Bulwa Church pinaagi sa Rainbow Association amo kining gipahibalo sa siyam ka mga iglesia nga sakop sa Rainbow no o pinaagi sa pagdumala sa atong district pastor Libby Baybay o gipahibalo na ni namo ni matag adlaw nga igpapahulay. So amo silang giawhag dili lamang mga igsoon nato mga Adventista kundi usab ang ilang mga kauban sa balay nga dili mga Adventista ilang mga silingan. Ang atong mga nagpaluyo nini mga sponsors nini nga medical mission ang South Philippine Union Conference, ang North Central Mindanao Conference, ang bisan pa ang Morton Grove Philam State Church dito sa Amerika o sa kinatibukan nga sa Rainbow Association o ang Bulwa State Church o doon na sa mga individual nga mga sponsor nini sama ni Engineer and Mrs. Alan de la Piña, Dr. Leonida Llames o Mr. and Mrs. J. Salcedo. Ang atong mga volunteers, ang atong mga young people din sa district sa Rainbow Association o sa Bulwa State Church. Ang atong na-invite nga mga medical practitioners ang Adventist Medical Center of Iligan. Kabahin sa atong pagkinabuhing Kristohanon, atong ipahat ang paglaom o gugma gikan sa Dios nganha sa uban. Pinaagi sa pagtabang sa atong isig katao, may bayluman o wala. Kini si Aubrey Virtudes, alang sa Hope Today. Yes, thank you Aubrey sa news and of course sa Bulwa SDA Church. Thank you sa paghatag ani nga serbisyo and of course sa NCMC Health Department kang Pastor Baang and sa mga service provider nga naghatag ani nga medical services. Congratulations. Actually, Rainbow Association. Yes. Dito lang i-held sa Bulwa. Okay. It's a district-wide activity. So, Yes. natay caller. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Naka-message sa usa na mo kakauban karon nga buntag. Okay, Pastor, paliw na ko Hi, tunol daan, Mudra. Pastor. Pangandam lang to. Go on, ma'am. Yes, good morning and happy Sabbath. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Panimbaya sa kabuntagon. Then, happy birthday sa among pinalangga nga anak. Yes. Sa ulong siyang adlang natauhan karong adlaw. Happy birthday to you. Yay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tahan, Jud ba? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Awesome! Look at it. Look who's here. Look who's here. Happy birthday. Abi na ako walay surprise. Ingon ka, di ba dili mag-birthday? Ang top abti kaayo, nanawag na ako diri, na-choppy ra among signal, bay gani kay gawas mi. So, Bing, Yes, namin ma'am. na pa sa akong ko ang side, ang among prayers, nimo nga God will provide you with manifold blessings. Yes. And kauban ni Jim, malipayon mo sa inyong kuluyanan. And ang among pag-ampo po nga magkaroon na kami ng ako. Yes! So, ang pag-ampo. Ma. So, si Papa Bing, naikuan, message para sa imuha. Bing, happy birthday, Bing. God bless you. Dayon, good health. Kauban ni Jim. Thank you Yeah. pa. Magpanalangin mo. Ay, muntag, Pastor. Sige. So, thank you. Pastor, Thank nasi you. Pastor. daghan po kayong salamat nga gitagaan mig chance nga maka-greet me ni Bingbing sa iyahang birthday. Okay, thank you so much, ma'am. Iiyak na yan. Okay. Oh, Thank you. Thank you, ma. Next week po.